guys, welcome back to my channel. So magluluto ako ngayon ng lumpia. Ilalagay ko sa description yung ilalagay ko sa description yung ingredients tsaka kung ilan yung quantity. Tapos ipa-flash ko na rin dito sa screen. Ganito ang tamang paraan ng pagbalot ng lumpia. Tignan ang tamang anggulo. Tapikin. Mag-scoop ng 1 kutsara ng palaman. Ihambalang. I-fold. Pisil-pisilin hanggang lumapat. Saka ipaikot. Itupi. Ipaikot. Ay ayaw. Ibalik at ipaikot hanggang sa matapos. Yun, tapos na.
na yung lumpia ko, guys. Ito siya. Sunog na lumpia. Next na lulutuin ko is baked beans. Ito, 1 can of baked beans. Tapos 2, ano bang tawag doon? Cloves. 2 cloves of garlic and medium size na onion, minced na siya, and cubes na luncheon meat. Tapos oil for ano tawag dito? For gisaing. So, maglagay muna ng oil sa pan. And mainit siya. Next, ilagay ang luncheon meat. Yan guys, ihalo-halo lang siya. Halo lang hanggang sa mag-golden brown na lahat or maluto or half cook lang. Saka ilagay yung biga mo. Yan, lagay yung onion muna. Antayin maging translucent yung onion bago ilagay yung bawang. Ganyan na yung itsura nyo guys. Okay na. Okay, pag nag-golden brown na yung doon ka kasi. Yan, pag nag-luto na yung naging brown na yung bawang, tumabayin tayo. Ito na yung finished product guys. Yan. Ito.
kailangan tikman-tikman daw. Ingin ng TV nito. Kailangan tikman. Masarap. Pasang beans. Pasang beans siya. So, dyan lang konting pampalasa like kahit pepper lang. Black pepper. And guys, so thank you for watching my vlogs. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye. Bye.